Kumusta inyo mga kansan? Ako nga pala si Paolo Rex sa mga matitibay ang balat dito sa internet. Hindi tayo iyakin, wala tayong pake sa nararamdaman nila. So naisip ko, bakit hindi natin daanan ng mga nakasasakit ng mga video at memes ngayon sa internet. Pinakolekta ko na sa ating mga admin para gusto ko ulit makaramdam kung manhid na talaga tayo. So simulan na natin. From BBC Food, egg fried rice. Egg fried rice. Don't be afraid. Ew, mate. This is really simple. It's cheap. It's Meron delicious. dito. Sabi niya dislike, kinakabahan. But you haven't paid £8 for it. So a lot of people get afraid of cooking with rice, but you can follow a really simple rule, which Yeah, is baso. for every 1 part rice you have, you need 2 parts water. It's as simple as that. 2 parts water? Diba This is going to cook enough Wait. rice. Ano ginagawa mo? Hinugasan ba niya? Champurado? Ano ba ang daming? Di ba doble na yan? Ito lang kailangan mo! Ito lang! Yung gagamitin mo ito hanggang sa pagtanda mo pag may asawa ka na. So, ilalagay mo lang dun sa kaldero na mekanis. Iano mo, susuksok mo lang. Okay, pagpatuloy Rice natin. for around 2 people. Ah, now the rice wait, is ano on. sabi niya? This is going to cook enough rice for around 2 people. Dalawang tao, hindi pa bumabagsak sa tiyan ko yan. Para niya sinabi, sa isang baso ng kanin, 2 tao na yon. Maraming Pilipino ang mamamatay pag gano'n ang kanilang diet na ginawa. Magiging kasing payat kita yan, bahala ka. So let that heat up. So 1. Oh, Juan, diba tayo? Juan! I'm going to try and do this one-handed. Yun yung sabi niya sa akin eh. Kailangan 2 para mas mabilis mabasag yung itlog. My rice is boiling, so lower the heat to a simmer. Nagagalit na ang mga ninuno ko. Ano to? Hindi kami namatay para dito. Okay, rice. We are looking good. Ano Drain it. O ngayon, bakit kaya basang-basa yan, no? Dagdagan mo pa ng konting ba, no? Tubig, no? Alam mo, di mo na kailangan i-strain yan kung saan ginamit mo na yung finger method ng mga asyano. Hinasayang yung tubig. Okay, onto a Ito may place. itsura. Parang pagkain ng bata. yung durug-durug na. We are looking good. Nope. Tayo looking good pero yung kanin hindi. Ah! Drain it. The rice has quite a lot of starch in it, which will make it a bit gloopy when you're stir frying. Binasa niya So uli! rinse it, and that will just keep the rice nice and light and fluffy. Right, time to chop the veg. Baka meron tayo di naintindihan dito na western na pagtingin sa kanin kasi sa kanila parang tinapay lang sa atin. Hindi siya talaga, ano lang siya, side dish lang siya. Hindi siya parang, hindi siya staple o hindi siya parang palaging sinasabay sa lahat ng kanilang pagkain. Baka iba ang kanilang gamit doon. So now, Kailan niya what you want to isasabay do is yung, lower the heat to a yung medium, suman. and then you want to put all the other ingredients in. Rice? Rice, Sari yung suma nila yan! Basang-basa o egg. dikit-dikit. Hindi ba pag ang kanin basa tapos pinrito mo madudurog siya? O siguro ibang klaseng kanin to. No? wow, that looks so good. Baka ito yung mga sosyal na kanin na pwede mong basain at hindi masisira yung kanyang texture. O dyan, dekalidad ng mga kaputa-putahe. Hindi to putahe, Not done. kaputa-putahe to. Hahambalusin ako ng mga ninuno ko pag napag-ginawa ko yan. So, ngayon, ilalagay natin yung bigas dito sa kaldero. Diba? Tapos, ngayon, may dalawang paraan para linisin ang bigas. Una, yung pinakasimple, ang paggamit nito. Ito kay lahat. So, lalagyan natin yan. Hugasan mo. Isipin mo lang, ito yung jowa mong hindi pa nagpi-pH care. Hugasan mong mabuti. At yung pangalawa, iisipin mo yung mga ninuno mo. Parang, sapat na ba ito? Patagin mo ako. Okay na. Pwede mo na isara ngayon. Pwede mo na hugasan yan. Ngayon, ito daw yung masustansya daw ito itong una. Pwede mo ito inumin. O pwede mo ipaligo sa bobo mong anak. Ngayon, gagamitin na natin itong daliring to. Ganito magtawag ng palamunin sa bahay. Pag umabot na siya dito, ibig sabihin nung pwede na. Diba? Napakadali, BBC Food. Gano'n lang kasimple. Hindi ba parang madudurog yung at And then binasa mo soy na yung sauce. kanin bago pa ano?
Sa sarili ko experience, pag binasa mo yung kanin o basang-basa yung kanin, di ba minsan pag niluto mo o sinaing mo siya na sobra sa tubig, tapos sinangag mo, dumidikit siya dun sa, sa lutuan eh. There's still Di ko alam kung anong klaseng kanin yung ginamit niya rito. Yumington. Bakit di siya nagpuputol-putol lang eat gano'n? some now. Baka iba lang, baka pang mahirap lang kasi kinakain kong kanin. So, pasensya na. Paumanihin, mga dayuhan. Aliping sa gigilid lamang ako. Delicious. Sarap ba? You can taste the ginger, the garlic. Ako natitikman ko still yung fresh. palo ng nanay ko pag ginawa ko yung Really, ginawa ko. really good. So delicious. I'm very proud of myself. Buti ka man proud ako yung nanay ko. Hindi. Wag mo ito titignan ba? Nangihinig na yung mga walis ng mga nanay natin. Ano ba meron? Tignan ko nga itong kay Gordon Ramsay. The king of all rices, light, basmati rice. Ano The king ano of meron all sa mga rices, dayuhan? light, fluffy, delicious. Ito. And I'm going to show you how to cook it. How to cook the perfect rice. Wakalimutan ang kanin. 400 grams of rice. Rice in. Anong grams? Baso! What I'm going to do now is just rinse off. Walang the ganong dust measurement and sa amin. starch. 3 cardamom Ayun. pods. And just get the pods and just pierce them. Yung cardamom powder sa mga pampalasa. Star anise. Now these are beautiful. Whole Gumagawa star ba? anise. Gumagawa ka ba ng lugaw? It makes it Tito really nice and Gordon. fragrant. Pero para sabi ko sa inyo, di ba? Hindi siya sa atin kasi parang side dish. Sa kanila, parang ulam na eh. Kinakain mo siya ng sarili niya. Di ba? Parang couscous. Hon baguette social ka pala, Paolo. Alam mo ba spelling ng couscous? 600 kita mils. eh. Always start it off in cold water. Cold water in. Onto Ayun, kung ginamit mo lang yung finger skills mo, yung finger skills, ito lang kailangan mo. Ito, pag lumagpas dito sa linya na yan, okay ka na. Hindi ka na papaluin ng nanay mo at pagsasabihan ng mga ninuno mo pagtulog mo. Magsasaing ka naman ng bata, ito ka ilalabas mo, 2 daliri na. Pag sinuksok mo yan, hihiyaw yan. Pag binigla mo yan, dandahanin mo lang. Okay, tama na. Bastos na naman. lid on. Hindi mo pang lugaw yan. Bring it up to the bowl as quick as Oh. possible and turn it down and let it simmer for 8 to 10 minutes. And that's Tawag na di ba pag ini-in mo yung kanin? it smells aromatic. Bakit Basically, all mo? the water's absorbed, the rice has doubled in size, and it's nice and light and Alam ni Gordon Ramsay, di ba walang sobrang tubig, no? Medyo nasakta kasi ako nung nag-strain ng tubig pagkatapos yung babae sa BBC. fluffy. Take the star anise Masakit out. talaga sa puwet ng BBC, ano Carbon ba? pods. Eto, All should tanggalin have niya. risen. Buti pa to, di Basically, niya just kailangan sort of mag-strain starts Gordon opening Ramsay. back up. Kahit weird yung kanilang style, atin gumagana pa rin, di ba? Okay na yan. So, ano pa, dali, ano? Oh! Wow, that looks so good. Sakta na aking mga ninuno sa aking pinano. Pagpatuloy natin from random page. Yung litong-lito ka na sa buhay mo. Ito, dala-dala ko na rin yung sakit ng aking ulo sa bigas na yan. Ayoko na makakita ng kanin, parang awa nyo na, tama na. Sunod! Pag gusto natin nahihirapan, diba? From Louis, top 5 biggest things in the universe. Milky Way Galaxy muna. Ano yun? Isang star. Ano yung black hole ba yan? Bootes Void? Pag nakakatakot ka. Nagiging ganun din naman yung mga stars pag sa... Ayun. Ano ka papasok? Okay, tama na. Masakit! Pambili sana natin to ng sako-sako ng kanin. Guys, ako lang ba yung hindi nagbabayad sa jeep? Yep, tama na. Na-trigger na ang... na-trigger na nagmamaneho at naghahanap buhay. Kupal ka. Nag-1, 2, 3 pa kayo, ha? So, from JJ. Friend, uy, ang taba-taba mo na, masyado ka na. Hindi ko kailangan malaman yan. Nabusog ka kasi, ang dami pang tubig ng kanin mo. Yan, ininom mo na. Sarap ba yung lugaw? Wow, that looks so good. Sunod, naglalaro. Ako na-trigger na ang jowa mo, lagot. Ma, nanay ko ba to o jowa? Hindi na po, di ako naglalaro. Ano ba? Kung mahal mo ko, hayaan mo ako maglaro. Mamaya maglalaro din tayo, eh. Drain it. Sunod, from Kenneth Sofia. Ano ba meron sa mga pagkain ngayon? Parang masarap yan. Wakalimutan. Wow, that... Talaga may gatas na component to. Pili ko kadiri talaga. Pero kung talaga lasa na lang pansit na to, parang gusto kong gamitin eh. Parang pwede ipansabay sa mga sa pambanlaw ng kanin, di ba? Para malasang malasa. Mamamatay kasi MSG. Sunod! Season the rice now. From Hill. My heart will go on saxophone. Mukha si Tito Dante.
Hindi ako na-trigger. Ako ay nabigla. Sunod, maraming salamat. Leche. Diyan, kaldero ng... ngayon ako matitrigger ang langit. Hindi po ako yan. Siya po yan. Ayoko pa po pumunta na impyerno. Ako po ay mabait na Pilipino. Sinusunod ang aking mga ninuno. Nilalagay mo sa kaldero na yan ang bigas na walang juice, ha? Parang in-strain yung juice nung pagkatapos niyang lutuin. Ano pang point, diba? Na-master ng mga Pilipino yung saktong-sakto na dami lang ng tubig, mag-evaporate by 70% the expansion of heat to the square meter of space continuum. Paumanhin sa may buon. Sunod. Johan, pre, ito ba yung sinuntok yung pader? Oras, ako huwag kayo matitrigger mga babae. Mahal ko kayo. Flat din ako. Naiintindihan ko kayo. Sunod. From Kyle. Bro, ba't mo tinatanggi na XP fan ka natin? Sino nagtatanggi? At sino nagtanong, ha? Sige, maglibang. Nakakalimutan mo paano magluto ng kanin. Sunod. Paulo. When you're eating chicken, but you don't feel that. At least we feel the chicken. Hindi. Ay, naku, lalala ko ito yung tinrider. Buko tinrider. Akala ko kaibigan kita. Hindi, wag ka umiyak. Tito Ed. Kaya din yung mukha ng mga nanay. Yung mukha ng mga utosan sa bahay nung niluluto na yung kanin. Bakit mo nilagyan ng sobra sa tubig? Lagot ka ngayon. Sunod. From Drake. Oo na, Team Onodera ka na. Pero bakit di mo? Mga konnichiwa. Hayop ka. Hindi. Onodera pa rin, mga ulol. Sawang-sawa na ako dyan sa mga blondie na yan. Mga dayuhan talaga. Mahalin ang sariling ani. Po na ito si Sir Conex. Ito the Nisekoi Zone. Onodera pa rin, mga ulol. Spoiler. Wala na akong pakiya, masaktan ka din. 4 na taon na yung sabi niya, pre 4 years na. Hindi, kahapon ko parang hindi nararamdaman yung masakit eh. Para mong pinili bagong lutong kanin sa kaning lamig. Mahalin ang sariling kanin eh. Kumemba, Filipinos, dudugyot kasi ng mga sagot mga Pilipino. Bakit dapat nilalahin din ang sarili natin? Minsan napapabayaan natin. Sa kanila ba ipakain yung kanin na ginawa kanina nung British na babae. Kaya lahat naman kinakain nila, di ba? Di panalo lahat. Sunod. L-Wive, nabuntis na mahal ka babae online. Selling time. Ano pa kaya nyo pa ba? May nararamdaman pa kayo? Ang typical Pinoy crap. Pogi siya, mayama. Anong laban ko doon? Loyal ka. Charot, may laban ka sana kung confident ka man lang sa mga bagay na meron ka. At hindi constantly may S yan, conscious at insecure sa mga bagay na wala ka. Hindi ka mo, bago yung securities mo. Mas madali ka sa'yo, self-accero kasi tamad ka. Aray! Wala ka malinaw na ginagawa tawad something in the future bukod sa magpawa. Aray! Get some personality, my guy. Imbis na naglulure ka ng mga tao na punta sa buhay mo through pity. Tama nga naman, diba yung mga Shada ul! Papaawa sa social media. Mahina. Napakahina mo. Yan yung mga nagluluto ng kanin ng sobra sa tubig. Mahina. Tinatakwil ka ng ating mga ninuno na malalakas. Iyakin, ano ba naman yan? Sunod, from 3D G3 complaint. Imagine being colonized by slave kids. Okay lang, hindi natin kailangan maging tunay na kolonya ng Espanya. Kailangan na natin kalimutan nyo. Kailangan na natin gumawa ng sarili nating tapak sa sarili nating direksyon. Maganda ako. Huwag kalimutan ang ilaw. From Breezy Broccoli. Lofi na naman. Yes, makaka-relax na ba ako? Sige na, please. Bibingka! Di ba kanin din yan? Onyog. Kanin yan eh. Ay, di itlog. Sandali. Baka itakwil ako ng Pilipinas. Rice cake, kakanin gawa yan. Diba it all interconnects? Hindi boba mga admin ko, ako lang. Napakaganda ng 240p na ito po. Tiyan, nakikita ko yung mga butil ng bigas ng pixel. Ba't nagugutom ako? Manood kayo mga dayuhan. Nakaka-relax na uli ako sa mga pinagdaanan natin kanina. Sakit. Papa-Burmans naman na tayo. Malapit na. So maganda tong pangpalapos sa ating mga pinagdaanan sa... So delicious. Sa lecheng bigas na yan. Ano nga ba ulit ginawa niya? Basta gawa siya ng sangag. Yun na yun. Yun lang importante. Nasaan na yung huli? Kailangan ko makita yung huli.
Makabuhusan niyo ulit ng tubig yan, ha? Eh, pucha. Yan yung masarap, pinausukan ng kalsada. Yan ang tunay na masarap na bibingka. Hindi usok ng uling, usok ng sasakyan. Lagyan mo ng mantikilyang hayop ka. Nasa na yung mantikilya, asukal nyug ko. Lagyan mo ng cardamom tsaka ng star anise. At yun, tapos na rin. Gusto ko na rin kumain, nagutom na ako. Kung nagustuhan nyo ating mga nakaka-trigger na mga memes at video ngayon, nasaktan ba kayo? Sakto. Bumusilak ba ang galit mo at pagmamahal sa ating kultura at mga pinukpok sa kokote mo sa inyong pagtanda ng iyong mga magulang, inyong mga ninuno, lola at lola, paano magluto? Huwag niyo kalimutan like, share niyo sa mga kaibigan yung walang ginagawa sa bahay at palamunin lang, di marunong magsaing na friends. Huwag niyo kalimutan na subscribe. Paulo na. Ma, wag mo ito panoorin.